i-establish ko kailan nagsimula ang kontratang ito, kailan mag-i-expire ito, at pwede bang mabago itong kontratang ito para naman maisalba natin ang naghihirap na Pilipino. Mr. Manyalak, please. Yes po, tama sir. Actually, so right now po, nag-work po yung Meralco with the rest of the energy sector tulad ng Department of Energy and the Energy Regulatory Commission. Yes, alam ko yun. Oh. Nag-implement po kami ng competitive selection process moving forward po. So yung CSP na yun, nag-start po last year. And actually, very successful po yung mga biddings na... Bakit, Mr. Manyalak, bakit hindi mo masagot ako yun? Simple lang ang tanong ko eh. Hindi mo ba alam? Kailan? Anong administration ang nagsimula ang kontratang ito? At nabayan po ninyo, marami tayong mga follow-up tungkol dyan. Pero isingit ko lang po ito kahapon. Inyo bang na-monitor yung matinding hearing ng Blue Ribbon Committee? Yan po yung Committee on Good Government and Public Accountability ni Congressman Alvarado at yung mga membro. Naku, lumabas doon kahapon talaga ang muling pang-aabuso ng ilang mga negosyante na supplier o power producer na pwede palang ibaba ng piso hanggang 150 pesos per kilowatt hour kung hindi na abuso. Kaya sinabi kong naabuso dahil meron palang kontrata na hindi makawala ang Meralco sa mga kontrata mula po sa mga power producer na sila ang nasusunod kung magkano ang sisingilin. Grabe ito. Pinabayaan ito at napabayaan ito ng mga nakaraang administrasyon. Pasintabi na. Wala na si dating Pangulong Cory Aquino. Parang mula pa doon. Panahon ni Ramos, panahon ni Era, panahon ni Gloria, panahon ni Aquino, ay mukhang wala silang ginawa para mabigyan ng proteksyon ang mga Pilipino ngayon. Nararamdaman natin at nakikita natin, matagal lang naramdaman, ngayon lang natin nalaman na meron palang kontratang pinasok na ganyan. 25 years ang pinasok ng power producer at sila ang nagdidikta kung magkano ang sisingilin. Walang magawa yung Meralco. Naintindihan ko ang Meralco. Ang Meralco na tumatanggap lang power supply ng power tapos i-distribute nila sa mga consumer. Hindi naman sila nagpo-produce. Yung mga nagpo-produce, yan po pala yung may control. Mayayaman na naman ito. Kaya tama yung ginagawa ni Pangulong Duterte at ng ating pamahalaan, talagang tutukan ito dahil matagal ng panahon, dekada na nagpapayaman po ang marami at kawawa ay mga consumer. Kaya naintindihan ko ang Meralco na iipit lang dito. Taga-supply lang po sila. Yung mga power producer po ang kumikita. At again, kahapon lumabas kung sino yung mga power producer. May mga Lopez's naman. Pangalan naman ng mga Lopez ang nababanggit doon sa power producer na yan. Wow! Talagang kakaiba. Samantala, atin hong pakinggan ang side ng Meralco. Katulad ng sinabi ko, hindi naman kasalanan ng Meralco ito. Sila nagsusupply lang pero hindi nga lang makawala sa kontrata. Alamin nga natin ito. Marco Manyalak, Media Relation Officer ng Manila Electric Company, nasa ating linya. Good morning, Sir Mike, at magandang umaga sa lahat ng mga viewers and listeners niyo po. Maraming salamat for having me today, this morning, para ma-update din and ma-explain po sa mga customers lahat tungkol sa mga billing payment or even yung rates po. Thank you sa yung oras din. Kanina nababanggit ko na hindi naman yung kasalanan itong nangyayari, lalo na yung mataas na bayarin kasi talagang kayo sumusunod lang doon sa kontrata. Unahin ko lang yun dahil yun ang pinakamainit eh. May idea ka ba? Kailan ba nagsimula? Anong taon nagsimula yung kontratang yan? Naabot daw ng hanggang kailan? At 25 years daw ang nasa kontratang ito eh. Tama ba? Tama po, sir. Actually, tama po yung point niyo, sir. Yung Meralco po ay isang distribution company lang. Yes. Source po ng energy sa lahat ng mga ibang power producers or generation companies. Yung kontrata na refer na bring up po in the past day or so, actually matagal na yung contract na yun. Even the previous management po, yung management even before the current management ngayon. So right now po, yung priority talaga ng Meralco is really on our end to really try to find kung ano yung best sourcing to the best of our abilities. Yung good news, sir, Sir Mike, actually is this 2020, Meralco has been able to ensure na we've been on a downward trend in terms of power rates. More than 1 peso per kilowatt hour po yung decrease buong 2020. And we've had 3 straight months po of overall power rate decrease and 4 straight months of generation charge decrease. So kahit pa paano, sir, even though na nakakontract po yung mga power supply agreements and even we're heavily reliant po sa spot market, sa wholesale
electricity spot market, Meralco does its part in order to ensure po yung lowest possible cost para ma-ease yung burden ng consumer, especially during this pandemic. For example po, Sir Mike, nung nag-start po yung ECQ or yung lockdown, nag-enforce po yung Meralco yung what we call the force majeure claim. So because of the reduction in power demand in the service area during the MECQ and GCQ, Meralco continued to invoke po yung force majeure provision in some of its power supply agreements. This means po, nag-redound ito sir, in reduction sa generation cost that would have been charged by itong mga power suppliers na sinabi niyo, sir. So, for example, this July po, yung SM claim ng Meralco totaled about 265 million pesos, equivalent to customer savings of almost 19 centavos per kilowatt hour in the generation charge. This represents avoided charges from the temporary suspension of yung mga mid-merit supply contracts recently approved by the ERC. Okay. So, without, sir, the FM claims na yun, the total rate would have increased actually by almost 8 centavos per kilowatt hour from last month's rate. And for the 4 months prior, yung savings po ng FM claims totaled around 1.85 billion pesos. Okay. So, again, sir, yung commitment talaga ng Meralco is one is to keep your lights on to ensure yung reliable and continuous power supply. And also, to the best of our ability, sir, we'll try to source po yung pinaka-efficient and the lowest cost possible ng power. Okay. Well, ganito, kasi alam mo, kaya ako ni-establish kasi yung kontra kasi lumabas naman sa hearing kahapon at nadinig yan ng mamamayang Pilipino. Kami at lahat halos ng consumer ay baka nadinig yan. Lumalabas kasi talagang hawak kayo sa kamay eh. Dahil merong contract eh. Kaya tinatanong ko sa iyo kanina, more or less, kung meron kang idea, kailan ba nagsimula ang kontratang ito? Parang 20 years ago? Or kaninong administration nagsimula ito? Ano? Tama po, sir. More than 20 years ago po. So, kaninong administration nagsimula? Paka-identify please. Ramos, ERAP? Well, definitely, sir, before po yung current management ng Meralco, sir. So matagal na po yung... Hindi, ayaw mo kasi sagutin eh. Specific. Huwag kang matakot. Wala namang mawawala sa iyo eh. Gusto ko lang ma-establish ito. Kaninong administration nagsimula itong mga kontratang ito? Dahil kasi meron silang pananagutan yan. Bakit pinayagan ng gobyerno? Nawala ang protection ng consumer, di ba? Alam mo naman na kaya tumaas eh. Yung ibang sinasabi mo masyadong technical eh. Maliwanag naman na kaya tumaas ang mga bayarin ng consumer dahil dyan sa mga power producer na sila nagdidikta kung magkano ang magiging singil ninyo sa ang supply nila at singil naman yun sa consumer. Hindi ba ganon? Kaya ini-establish ko, kailan nagsimula ang kontratang ito, kailan mag-i-expire ito, at pwede bang mabago itong kontratang ito para naman maisalba natin ang naghihirap na Pilipino? Mr. Manyalak, please. Yes po, tama sir. Actually, so right now po, nag-work po yung Meralco with the rest of the energy sector tulad ng Department of Energy and the Energy Regulatory Commission. Yes, alam ko yun. Nag-implement po kami ng competitive selection process moving forward po. So yung CSP na yun, nag-start po last year and actually very successful po yung mga biddings na... Bakit, Mr. Manyalak, bakit hindi mo masagot ako yun? Simple lang ang tanong ko eh, hindi mo ba alam? Kailan, anong administration ang nagsimula ang kontratang ito? Yung mga Lopez kasi ang may-ari ng kontrata eh, ng power producer eh. Hindi ako nagagalit. Gusto ko lang, kasi huwag nating iligaw yung consumer. Masyadong technical yung mga sinasabi mo. Simple lang ang tanong ko. Kailan nagsimula yung kontrata na naging nahawakan kayo sa kamay, hindi kayo makapagbaba ng gusto ninyong presyo dahil sila ang nasusunod. Yun ang lumabas sa hearing kahapon eh. Kaya nga napataas ang boses ng mga congressman. Nadinig mo ba? Yes, nadinig mo ba yung hearing kahapon? Nandun po. Yun pala eh. Okay. So, i-establish natin yung masyadong technical na issue, hindi naintindihan ng tao yan. Pakiliwanagin natin. Nagsimula ang kontrata 20 years ago. 25 years ang kontrata, meron pang another 5 years. Tama ba? Tama po, sir. Tama po, sir. Okay. Doon sa kontratang yan, sila ang nasusunod. Yan ang dahilan kung bakit mataas ang singil ninyo sa consumer dahil yun ang supply nila. Tama ba? Right now po, yes po, tama sir. Okay, tama. Okay, huwag natin habayan. Tama, okay. Sino may-ari niyan? Mga Lopez, hindi ba? Sila yung mga, nung time na yun po. Hindi ka makasagot ng diretso. Bata ka ba ng mga Lopez, Mr. Manyala? Tao ka ba ng Lopez? Hindi po. Simple lang ang tanong ko. Sige, sagutin mo lang ang tanong ko, please. Itong mga power producer na pinag-uusapan kahapon, pag-aari ng mga Lopez, hindi ba? Tama po, sir. Okay, malinaw na. Hawak ng
yung may kontrata kayo between Meralco at saka yung power producer ng mga Lopezes. Kaya hindi kayo makapagbaba kahit ibaba nyo yung presyo ng power dahil may kontrata. Ngayon, kailangan hindi kayo makawala sa kontrata. Ngayon, ang gusto ng mga congressman, baka pwedeng i-amend yung kontrata o baguhin yung kontrata para naman magkaroon kayo ng kalayaan na maibaba nyo ang presyo kasi hirap na po ang taong bayan. Naintindihan ba nyo yun? Yes po. Okay, so... Kami sa Meralco will work 24/7 po para to find any option po na pwedeng ibawas or i-reduce po yung power cost. Okay. Sige, Mr. Manyalang, pasensya ka na. Pero gusto ko lang liwanagin. Meron bang kahapon na ini-establish din sa hearing? Kumusta ba yung coordination ng Meralco, ng Energy Regulatory Commission, ng Department of Energy? Kasi alam mo, itong gobyerno, ARC, at saka Department of Health, Department of Energy, sila yung magbibigay dapat ng protection sa consumer. Kasi yung Meralco nasa pribadong sektor na. Yung mga power producer, mga bilyonaryo yung private sector yan. So, yung bang mga policy ng ARC at kautusan, kung meron man ng Department of Energy, nasusunod ba ito at sinusunod ba ito ng Meralco? Tama po kayo, sir. Okay, Actually, good. very compliant and very compliant po yung Meralco, yung distribution utilities, at lahat ng mga distribution utilities or electric cooperatives sa lahat ng mga guidelines or rules ng ERC and DOE. Tulad ng sinabi na kahapon, sir, sa hearing po, we're trying to achieve po yung spirit ng ATIRA, which is to find the different ways to lower po yung electricity cost, to find the perfect fuel mix. And that is really based sa lahat ng mga advisories, guidance, and rules ng both government on the Department of Energy side po and ng regulator, which is the Energy Regulatory. Okay, good. So, nagsisynergize po, nagwo-work together po, and regular meetings po, regular alignments in order to achieve that goal po. Okay, ganito. Panghuli na lang, tanong Marco, no? Yung tanong ni Congressman Marcoleta, tanong yan ng lahat ng consumer eh. Kasi nga, walang reading pero may billing. Ang ginawa nyo, parang, anong tawag din sa Tagalog, na kinarkula lang ninyo. Yung sa pantahan nyo na yung konsumo ng mga tao dahil nagkaroon ng pandemic ng coronavirus, ay yun lang ang inyong ibinigay dun sa billing. So maliwanag walang reading pero may billing. Ang naging resulta, maraming nagreklamo, katunayan, on record, sa Energy Regulatory Commission, umabot na ng 50,000 ang complainant. Pakipaliwanag mo, bakit gano'n ang ginawa nyo? Nasaan yung mga tao nyo para mag-reading? Bakit kayo ay nagtaya lang or nagkwenta lang ng walang reading, kaya naguluhan? May tumaas, maraming hindi matanggap kung bakit masyadong mahal. Paano po yun? Yes po, Sir Mike. Thank you for that question po. Para explain lang muna, konting context, sir, konting background. Nung nag-start po yung lockdown or yung ECQ po, nag-stop din po yung meter reading operations ng Meralco dahil sa strict social and physical distancing protocols. Mm-hmm. So, based on the guidelines po ng ERC, nag-implement po yung Meralco and all other distribution utilities and electric cooperatives ng estimated metering scheme. Meaning po, yung consumption, yung kilowatt-hour consumption for the months of March and April po, yung ginamit po as pinaka-basis ng kilowatt-hour consumption sa estimated billing is the average po ng previous 3 months, meaning December, January, and Yun February. na nga mahirap yung gano'n eh. Mahirap. Alam mo kasi, pagka walang reading, mahirap tanggapin yung gano'n. Okay lang kung hindi tumaas. Pero pag tumaas ng 10% or 20%, talagang umiinit ang ulo ng mga customer nyo. Opo, tama po, sir. So actually, the whole energy sector was not prepared. And yung 50,000 complaints na na-mention nyo, sir, is actually covering the whole Philippines. Hindi lang po yung Meralco yung may mga complaints, pero yung mga customers din ng ibang DUs and ECs. Pero sir, ngayon naman kasi, di ba, maisingit ko lang, ngayon naman kasi pwede na kayo mag-reading. Bakit di pa kayo nagre-reading? Ini-open na naman ng gobyerno na pwede na magtrabaho yung mga importante. Like Meralco, public utility ito. Hindi kayo dapat pagbawalan. Wala kayong reading kasi until now. Yes po, thank you po. Nag-start na po yung meter reading. We were able to complete it by June. We started May and we finished it by June. Ang konsumong na makikita sa inyong June 2020 bill, sir, ay ayon sa nabasang rehistro ng inyong metro. So actual reading na yun po. So makakaasa po kayo na ang nakarehistrong konsumo lamang ang babayaran ninyo. Walang nothing more, nothing less, walang labis at walang kulang. Pero alam mo, kailangan maging maingat ka rito. Siguraduhin mo nagre-reading kasi doon sa lugar namin, may dumating ako, meron akong billing, wala akong reading eh.
Kaya ako kinukontra kita dyan sinasabi mo kasi ayaw kong binubola yung mga nakikinig sa akin. Kasi marami Okay, nagagalit. Baka sabihin mo, may reading. Wala nga reading eh. Billing lang ang dumating, kuya. Iba yung reading kaysa billing. Pakilang nyo, ayusin nyo. O baka naman pinatigil nyo yung mga, alam ko, mga subcontractor yung mga nagre-reading eh. Baka naman pinatigil nyo, nagtipid ang Meralco para hindi na wala nang papasweldo yung subcontractor. Totoo o hindi? Hindi po. Actually po yung... Hindi, sagutin mo ako. Yung ba nagbibiling, regular employees o contractual nyo? Contractor nyo yan? Subcontractor? Yes po, may mga contractor po. O yan, nakita mo, lumabas ang totoo. Mga subcontractor, yung nagre-reading at nagdadala ng billing, pero pinatigil nyo, nagtipid kayo nitong COVID, ayun, nagsuffer ang mga tao, walang reading, may billing. Tama. Tama o mali? At actually, due to really yung social distancing and physical distancing protocols, medyo required din po yung Meralco to adhere po sa lahat ng mga guidelines ng DOH. Okay. Kaya nag-stop muna, sir, yung meter reading. Pero once na may... Alam mo ganito, alam mo, ito, talagang hindi tayo magkakasundo pagka ganyan eh. Masintabi na. Alam mo, ang public utility, meron naman kayong pwedeng magawa. Kung sumulat kayo sa Office of the President o kaya sa Interagency Task Force na dahil public utility kayo, baka pwedeng payagan yung inyong mga tao makapag-reading para hindi nakakagulo sa billing, palagay ko bibigyan kayo ng consideration eh. Hindi naman yung ginawa. Bigla nyo ipinatigil yung mga subcontractor nyo, nagtipid kayo para wala ng reading, nagkukwenta kayo sa opisina nyo, nagpadala na kayo ng billing, walang reading, kaya nagkakagulo tayo ngayon. Marami po nagagalit sa inyo kaysa natutuwa, sa totoo lang. Taga Meralco. Sana ayusin po ninyo ito dahil hindi biro po. Napakahirap ng buhay, nadoble pa yung mga bayarin. Abay, sino matutuwa, kuya? Yes po, magandang feedback yan, Sir Mike. Thank you for... Ako, dapat kumpanya nyo alam ito. Medyo na-overwhelmed din po kami in the energy sector. We weren't fully prepared din po sa lahat ng impact and effects ng COVID. So on behalf of Meralco din, sir, pakiayos po ninyo. apologize din for any inconvenience or any confusion caused sa lahat ng mga customers. Right now po yung commitment ng Meralco is really to engage each customer on a one-on-one basis para ma-explain yung bill and para ma-break down yung bill nila. We will not stop po until every single customer is really satisfied and may understanding na sila of their electricity bill. At saka huwag kayo, sana huwag kayo magpadala ng mga disconnection o kaya iputuloy nyo yung mga linya. Magkakagulo tayo. Mag-aaway ang mga tao. Sir Mike, huwag nyo tatakutin ng mga customer nyo. Hirap ang buhay ngayon, kuya. Yes po, tama kayo, sir. Actually, disconnection, wala yun sa priority ng Meralco. Right Thank you. Sa list ng priority. We're actually extending po yung moratorium in terms of payment. We will not be disconnecting any services, kahit anong service po, until the end of September. And we'll explore po even extending that further. Okay, isa pang tanong. Isa pang tanong bago tayo pakawalan. May mga, yung iba nagbayad na online. Marami nagbayad ng online, updated ang bayad nila doon sa kung magkaano yung nakita nila sa online na dapat nilang bayaran. Matapos nilang bayaran yung March, April, and May, or June, itong June, may mga dumating na billing na meron pa sinisingil sa kanila. Paano nangyari yon? Nagbayad na sila, may sinisingil pa sila. Anong klaseng computation yon? Anong technical problem doon? Yes, sir. Sa mga cases na ganun, what they settled po on the monthly basis during the ECQ month is yung estimated billing. So yung mga adjustments na pwedeng i-underestimate or overestimate nung time na yon will be reflected once na actual meter reading po. So reflective na po yung bagong bills of not only po yung actual kilowatt hour consumption for that month, whether it be May or June, pero kasama din po yung mga adjustments galing from ECQ month. Ay, gano'n. Kaya Sige. medyo higher than usual po yung amount kasi reflective na yun of the cumulative consumption po. Naku, daming problema talaga. Masyadong technical, mahirapan. Alam mo, ang hirap ng buhay. Dapat kayo unawain nyo yung inyong mga kliyente, yung mga consumer nyo Please lang, kasi talagang itong sinasabi ko dun sa inyo ito galing lang sa akin. Mas maraming nagagalit pa kaysa sa akin. Maniwala kayo, maraming problema talaga ang bayan natin. Mr. Manyalak, salamat po sa update Hopefully sa lalong madaling panahon, maayos po ninyo, mahirap ang buhay ng mga Pilipino ngayon. Baka hindi kayo maintindihan. Okay? Thank you, Sir Mike, and for your feedback din po. I promise na we will continue to improve po yung mga service and especially yung customer communications. Thank you. We will keep your lights on and we will reach out po on a one-on-one basis talaga para ma-explain and maunawan yung mga customers regarding this. Sige, regards na lang kay Joseph Dayaga, kaibigan natin yung ayang kasama mo dyan. Thank you, Marco.
Maraming salamat po. Bless po. Maraming salamat, Sir Mike. Thank you. Marco Manyalak ng Manila Electric Company. Ayan tinanong ko na yung galit ng tao, yung pisusumbong ng tao, sinabi natin. Kaya kasi kahapon doon sa hearing, ang liwaliwanag naman eh. Merong 25 years contract ang power producer na identify na pag-aari ng mga Lopez na yun ang dahilan kung bakit hindi makapagbaba kahit gusto man ng Meralco magbaba ng presyo. Sabi nga ni Congressman Mike Defensor, pwedeng 1 peso hanggang 150 pesos per kilowatt hour ang pwedeng ibaba. Pero hindi magawa kasi napakamahal ng supply ng mga power producer na iilang malalaking negosyante ang may hawak. Yan po ang problema natin. Kaya nakita mo, sabi kahapon ni Congressman Alvarado, kaya kami tumataas ang boses, kaya kami nagagalit kasi alam nila kung anong problema. Kasi kahit silang mga congressman, biktima rin. Sabi nga ni Congressman Marcoleta kahapon, araw-araw na sa bahay siya. Wala siyang nakita nag-reading, totoo yun. Yung nga siya sabi ko, naniningil sila, walang reading, may billing. Pangalawa, yung tinatago pa niya pero inamin na rin, yung mga nagdi-deliver po ng mga reading at saka yung billing na yan, mga subcontractor po yan, hindi yan mga regular employees ng Meralco. Nagkaroon ng COVID, nagtipid sila, tinanggal lahat yun, o wala nag-billing, wala nag-reading. Ganun po yung mga palusot. Pero hindi uobra yun kasi alam natin ang nangyayari, yung totoo. Ginagawa ko po ito para po sa inyong mga customer. Ginagawa ko po yan, ganyang pagtatanong at pagliliwanag dahil alam kong galit na kayo. Pag kayo nagtanong, baka hindi lang ganun ang gawin nyo eh. Mabuti lang ho, dinaalala sa ganun. At sana maintindihan ng Meralco, mahirap ang taong gutom at dinadaya pa sa mga bayarin.